Andre! Hey, Jaden! Ay, hello guys. So kami ngayon ni Kenning metong karabas natin nga pasyala na ning Pampanga, Kenning Lakeshore. Ay sabi ako na kanak pamilya, presenta ko yung kilop tara. Hati pala yung tres kay Kenning 50 pesos. Pero alimutan mo na yan. Let's go! At maligayang pagbabalik, mga bata! Naisipan nga namin pumasyal dito sa Lakeshore. Tiyak na mag-e-enjoy kayo dahil lalo pa itong pinaganda at napakaraming pagkain na pwede pagpilian dito, guys. Kaya isama nyo na ang iyong mga anak at buong pamilya. At di kayo maiinit dahil dito, gabi-gabi, meron silang live band na pwede nyo panoorin na libre. At naisipan nga naming dumiretso dito sa kainan para babaya, tuloy-tuloy na kami sa pamamasyal. At sinama na nga namin ang aming mga anak at aming mga pangunakan. Ayan, habang kami naghihintay, naghahanap na kami na pwede namin makainan dahil sobrang dami na pagpipiliin dito. Kayo na ang magsasawa. At habang naglalakad nga kami, nag-sponsor bigla ang PJ's Mix and Match na kanilang pagkain. Heto na! Guys, sorry ito pong bisang baka pa kanini nga, sponsor na katamo ng Mix and Match, Dapat Medyo Gabi. Sisig, Chichar Bulaklak, tsaka Chicken Pasquil. Yan, okay ba? At chupa. Ayan po, thank you. PJ's Mix and Match. Kaya po dulo guys niya. Thank you very much. Hello guys, so in-sponsor ang nakatabong fried noodles. It's street fried noodles yan. Pero yung experience pa. So sila 99, special siopaw 70, fried rice chicken teriyaki meal 134. Thank you po. At syempre, maraming salamat din sa It's Street Foods fried noodles. Napakasarap! At pagkatapos nga namin kumain, dumiretso na kami sa mga pasyalan, sa mga rides para makasakay ang mga bata. At dito, marami ka rin makikita ng mga naka-cosplay, iba't ibang characters na pwede ka magpa-picture at may konting tip. At naglaro nga si Little Becca dito sa basagan ng bola. At sa mga nagtatanong kung magkano ang ticket sa mga rides, nag-range ito ng 50 to 100 pesos. Mag-e-enjoy ka na! At hindi pa dyan nagtatapos, guys, dahil nasa kalagitnaan pa lang tayo ng Lakeshore. Maya-maya, pupunta tayo sa mga maraming Christmas light at mga kislap-kislap! Ang Lakeshore nga pala ay located dito, malapit sa Mexico Exit. Kaya ano pang iniintay nyo? Punta na kayo dito! Medyo pasensya na, medyo husky yung boses ko. At tapunta lang nga kami dito sa maraming kislap-kislap. At salamat din pala sa ice cream na to ng PJ's. Ayan, binigyan kami ng libreng ice cream. Talagang nag-enjoy ang mga bata, pati matatanda. At pwedeng-pwede kayo tumambay dito guys hanggang 11 o'clock ng gabi. Pwede kayo magsakbang. At nabigla nga ako dahil bigla dumaan ng tring tubusan. At ito... At kung puyat ka naman, dito lang sa alas 3 pwede ka magkape at magpandesal. Ito nga pala ang Lakeshore. O, di ba? May tubig, may albog. At dito, sa tower ng Lakeshore, pwede kayo mag-picture-picture na parang Instagramable. At maraming salamat din pala sa Lola Doors Restaurant. Pinakain kami dito na libre ng opening. O, mga bata, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam! So, po bisa mo takining Lakeshore. Ayan, open niya po, Aldoldo. Hanggang 11 o'clock or 12. Yan, Lakeshore.